So, ayan, class, no? Welcome back. Ngayon, continuation tayo. This is the part 2 of the introduction to structural analysis. So, this time, class, ang i-discuss ko naman na is the role of structural analysis in structural engineering. So, saan ba nakapasok ang structural analysis in the whole scope of structural engineering? So, sige, simulan na natin yung slideshow natin. Okay. So, by the way, what is structural engineering? Okay. So, ano bang ibig sabihin ng structural engineering? So, by definition, we define structural engineering as the science and art of planning, designing, and constructing safe and economical structures that will serve their intended purposes. Okay. So isa-isahin natin yung mga words. It is the science and art. So syempre, naging science ito class because we base our decisions in facts, in proven theories and techniques. Okay? So hindi ka naman dito pwedeng magsabing na, uy, feeling ko ano yan, apat lang na ano, kabilya sa structural design or sa structural engineering. Hindi. We base our decisions in actual scientific data. Okay. So, 'yun. Kaya siya naging science kasi syempre, we use scientific data, we use the scientific method, 'di ba? So, hindi pwedeng basta ka lang magsabi na, "Uy, dapat ano lang 'yan. Dapat maliit lang 'yung wall. Uy, dapat lakihan nyo. So, 'yun. At the same time, it is an art. Kasi class, chinecheck dito 'yung creativity niyo. Remember, ang idea design niyo is a structure. A structure is an art. Okay, it was built by some minds. For instance, architects, no? So, syempre, may mga restrictions doon. Kailangan mong maging creative kung paano mo malilimit halimbawa yung size, no? That is an art. Okay, paano mo malilimit yung maintenance? That is an art of structural engineering, no? Okay, so planning, of course, syempre. Um, planning about sa mga specifications ng ano, no? About sa... Uh, Floors, de depende kung anong pwedeng ma-define natin. Designing, pag sinabi naman natin na designing class, so yun na yung mga number of steel reinforcements. And constructing, no? So, syempre, hindi pwedeng after ng pag-design mo, kasi minsan class, ang structure nag-fail, hindi dahil sa maling design. Minsan, ang structure nag-fail dahil sa maling construction. Kaya pag nasa construction kayo, hindi pwedeng walang structural engineer doon. Kasi siya ang nagsusupervise kung nasusunod ba yung nakaplano. Okay, no? So, minsan ang structure hindi nagfe-fail because of the failure of design. Kadalasan ang structure nagfe-fail because of the failure of construction. So, kailangan magkasama planning, designing, and constructing safe and economical structures that will serve their intended purposes. Okay. Wait lang. So, dito, may nakalagay safe, no? Safe and economical. Kapag nag-design ka, dapat meron tayong common principle. You are going to design a structure with accordance to its safety at the same time economy. Dapat balanse doon. Of course, ang unang word dito, class, is safety. So, dapat ang structure nyo is palaging safe. Pero, hindi naman pwede, class, na sobrang mahal nung structure nyo. Kaya dapat economical din as well. What does economical mean? Pwedeng dapat mababa lang yung maintenance. Pwedeng yung construction cost is mababa. So, literal na dapat makatipid sila. Okay? So, halimbawa, may mga tanong kaya nyo bang mag-construct ng high-rise building kahit walang column? Isipin nyo, kaya nyo bang mag-construct ng high-rise building kahit walang column? Yes or no? Actually, yes. Pwede kang mag-construct ng high-rise column, uh, high-rise building kahit walang column. Ang ilalagay mo doon ay shear wall. So, yun safe yun. In fact, mas matibay ang shear wall class as compared sa column. Sobrang tibay ng shear wall. The problem is, is that economical to its, to its intended use? Kasi baka naman sobrang mahal ng shear wall eh. So you need to balance the safety and economy of the structure. No? Hindi naman pwedeng... Ang specification lang naman, reinforced steel. Alangan naman na ang ilagay mo dyan, gold bilang reinforcing metal. So, yun, kailangan isipin nyo, class, yung economical aspects. Kasi, in economics, the resources are always depleting. The resources are limited lang, di ba? Kaya, we need a safe and um, economical. Even the, the, concrete or the cement, ano yan? Um, minsan, madali yan maano. Or limited din lang naman ang mga resources natin dyan. So, we need to design a safe yet economical structure palagi yan ah. Safety first, tandaan nyo to kapag nagde-design kayo palagi ng structures. Safety first, but of course, consider economy. So, yun. Safety over economy kasi, syempre, walang debate dun. Pipiliin nyo pa rin talaga, class, ang safety. There is no debate in that. Safety always is superior over economy. Kaya lang, hindi ka naman pwedeng maging sobrang OA ng safety nyo to the point na na-compromise yung economic aspect. Okay? So, yun yung um, idea ng structural engineering. No? Napakadali lang naman niyang intindihin. So, next tayo. No? This is the flow chart for the structural engineering. Okay? So, pag-aralan natin. Una is the planning phase. Then after is the preliminary structural design. So dito na maglalagay ng mga ano no, mga floor plan, tapos actually sa planning phase yun. Pag preliminary structural design, dun na natin yung mga initial sizes ng structural member like columns, beams, slabs, shear walls, whatever. Then after nun is the estimation of load. So syempre, there are different types of loads na nag-a-act sa mga structure class which is i-discuss natin siya sa next chapter, next week, um, structural loads yon, Okay? So next, after mo kailangan alam mo muna yung design, then loads. After mong malaman ang loads, dun ka na papasok sa structural analysis. So, yun. Ang next step is the structural analysis. Then, dito, magkakaroon ng question sa sarili mo. Do you think safe na yung structure based sa structural analysis? Are the safety and serviceability requirements satisfied? So, kung yes, kung sa tingin mo after nito, um after ng structural analysis, safe na siya, yes agad. Pwede ka nang mag-proceed sa construction phase. Pero kung no, kailangan mong i-revise yung plano mo. 'Di ba may preliminary structural plan ka? Kapag sa structural analysis bumagsak siya, kailangan mag-revise ka ng plano. And kapag nag-revise ka ng plano, mababago ulit yung estimation of load mo. Mababago to lahat. And again, balik ka sa structural analysis, i-check mo ngayon yung na-revise mong plano kung nasatisfy na siya. Kung yes, congratulations, magkoconstruct ka na. Kung no, pasensya na, balik ka ulit sa estimation. Revise ulit, then balik ka sa estimation. So this is just a simple flowchart. But it takes years to design. Sorry, it takes years to design. Actually, mas matagal pang design process kesa sa construction phase. So, tandaan nyo, planning phase, preliminary structural design, estimation of load, structural analysis, then i-check natin kung safe na ba siya. Kung yes, congratulations, construction phase. Kung no, mag-revise ka ng plano. So, yun. I hope itong flowchart na to nagde-demonstrate ng clear na idea about sa construction ng or about sa structural engineering ng building. Okay? So, syempre, pagdating nyo sa construction phase, may iba-iba na naman yan na flowchart, no? About sa paano yung unang step. So, depende na. Bahala na sa construction management. So, kaya nga iba ang structural engineering, iba naman ang construction management. Okay? So, iisa-isayin natin itong mga words na nandito, class. So, una is the planning phase. the planning phase usually involves the establishment of the functional requirements of the proposed structure the general layout and dimensions of the structure consideration of the possible types of structure that is rigid frame or trusses that may be feasible and the type of materials to be used so for example structural steel or reinforced concrete this phase may also involve consideration of non-structural factors such as aesthetics, environmental impact of the structure, and so on. the outcome of this phase is usually a structural system um, that meets the functional requirement and is expected to be the most economical. this phase is perhaps the most crucial. Ito bago na lang to, baguhin ko na lang no? most crucial one of the entire project and requires experience and knowledge of construction practice in addition to a true understanding of the behavior of structure. So, define natin class kung ano yung ibig sabihin ng planning phase. So, it means it involves the establishment of the functional requirements of the proposed structures. So, ano ba yung paggagamitan nyo? Is that a call center agent? Is that a mall? Is that a school? Is that a residential building? Is that a condominium building? So, depende. Dapat, unang-una pa lang, alam mo na kung anong gamit ng ano. Malay mo kung puneraria yan, di ba? So, depende yun, no? Kailangan alam mo kung ano yung occupancy type niya. Which is, kung paano siya gagamitin. So, yun. The general layout and dimensions of the structure. So, for every, ano, for every uses, may iba't iba tayong layout and dimension. Halimbawa, kung residential lang naman, Siyempre, hindi ka naman pwedeng maglagay ng kwarto na 10 by 10. Sobrang lawak na nun. Hindi ka naman sobrang yaman para maglagay ng 10 meter by 10 meter na kwarto. Imagine nyo yung kwarto, 100 square meter. O kaya, sabi na natin na gym. Alangan naman na yung gym 5 meter by 5 meter. Hindi naman yun pwede. Actually, sa mga dimensions naman class, Madi-discuss nyo yan pagdating sa ano eh, building code. About the minimum dimensions of das ano, of different um, structure depending on its occupancy. Uh, depending on its uses. Mga commercial establishment, ilan dapat yung ano. Depende rin sa ventilation, no. So, ayun. Nasa planning phase yon Class, no. So, yu, hindi ko na siya ma-elaborate dito kung ano yung mga minimum na percentage ng opening ng window para masabing natural ventilation or whatever consideration next tayo consideration of the possible type of structure so it's be it must be either rigid frame or trusses so normally kapag mga building rigid frames yan pero kapag mga ano roofings, trusses naman yon and that may be feasible and the types of materials to be used kung ang structure ba or the main structure is structural steel or reinforced concrete. So yun lang naman kasi dalawang ginagamit natin eh. It must um it's either steel or concrete, no? Noon may timber design pa. Pero actually ngayon nililimit na rin ang timber design class kasi syempre kahoy yun eh. Masyadong matalim ang mata ng DENR. In fact, um nung college ako, meron pa kaming timber design na subject. Pero sa bagong curriculum sa inyo wala na steel design na lang saka concrete design ang meron. Okay. So this phase, continue ko lang, may also involve consideration of non-structural factor such as aesthetics, so syempre design design, ganon, environmental impact of the structure. So pag sinabi nating environmental impact, for instance, plumbing. No, yun pa lang, plumbing pa lang. Paano natin yung mga waste no na magpo-produce nung ating building kapag ginagamit natin, paano natin siya madi-dispose properly. So, environmental impact agad yon. So, halimbawa, kung power plant, yung mga waste energy, o yung pollutants, di ba? Paano natin yon makokontrol using the structure? So, we need to consider that as well, and so on. So the outcome of this phase is usually a structural system that meets the functional requirements and is expected to be the most economical. So yun nga, syempre safety over economy. So dapat safe siya at the same time yung pinaka So this phase is perhaps the most crucial one of the entire project and requires experience and knowledge of construction practice in addition to a thorough understanding of the behavior of the structure. so yun self-explanatory na yun. critical ang planning phase. lahat naman no sa planning talagang critical stage class. so next tayo is the preliminary structural design. so as I said, ano ko lang to, the preliminary structural design phase. the size of the various material of the structural system selected in the planning phase are estimated based on an approximate analysis past experience, and code requirements. The member sizes through selected are used in the next phase to estimate the weight of the structure. So, explain ko yun. Sabi dito, no, in the preliminary um, structural design phase, the size of the various members of the structural system selected in planning phase are estimated based on the approximate analysis class. Ibig sabihin ng class, nag-conduct muna um, more on experience na, halimbawa ako, engineer. Um, three story siya. Dapat, 500mm by 500mm yung column. Nasabi ko yan because of experience. So, nakuha yung point ko. So, pag sinabi natin preliminary structural design, maglalagay ka muna ng assumed dimension ng column. Kailangan ilagay mo muna na, oh, 500mm by 500mm to. Feeling ko kasi kapag higher story, dapat mas malaki yung column. Pero kung two story, eh di 300 by 400, pwede na. So, yun. Experience ko yun bilang magde-design. Kung beam, kung 3 meter lang naman, kahit ano lang, 200 by 300. Pero kung 5 meter, 250 by 500 or 250 by 450 mm. So, yun yung preliminary structural design class. Wala ka pang ginawang analysis. Ang ginawa mo palang, naglalagay ka class ng mga initial dimension ng column, naglalagay ka ng initial dimension ng beam, naglalagay ka ng initial thickness ng slab based sa past experience at the same time based sa code. So, ano naman yung ibig sabihin ng based sa code? Halimbawa, nakalagay class sa code natin na dapat ang minimum number of bars sa column ay palaging 4, 16 mm. So, ibig sabihin apat na 16 mm ang minimum number of bars. So, dapat hindi ka doon malabag. At the same time, dapat ang minimum thickness ng slab dapat ay 4 inch or 100 mm. So, yung preliminary dimension, it's either nakabase sa experience mo or nakabase sa mga existing code. Sa Pilipinas, syempre, ang gagamitin natin, it's either the National Building Code of the Philippines for general purpose, but for structural purpose, is the National Structural Code of the Philippines. So, ayun siya. So, the member sizes, i-emphasize ko lang tong last part, no? The member sizes, the selected, are used in the next phase to estimate the weight of the structure. So, syempre, nakadepende yung bigat class ng building sa dimension ng structure. Kung maliit yung beam, edi magaan siya. Kung maliit yung column, edi magaan siya. Kung malaki sila, edi mabigat siya. So, simple as that. So, kaya nga kailangan mag-assume muna tayo ng dimension para ma-estimate natin yung initial weight. Okay, so I hope clear tayo doon. Next tayo is the estimation of loads. For the estimation of loads, involves determination of the loads that can be expected to act on the structure. So, dead loads, live loads, wind loads, earthquake loads, whatever types of loads na pwedeng mangyari. So, dito na yung sinasabing expect, uh, prepare for the worst scenario. So, lahat ng loads na pwede, class, um, ipapa-apply muna sa building. Tapos, dapat i-design mo siya according to its response, no? Sa so, earthquake loads. I-design mo yung building para maging earthquake resistant siya. So, ganun yun. Then, of course, next tayo is the structural analysis. Pag sinabi natin na structural analysis, no? In structural analysis, the values of the loads are used to carry out an analysis of the structure in order to determine the stress the stresses or stress resultants in the member and the deflection at various point of the structure. So, dito na gagawin nyo class is, syempre, aalamin mo yung maximum stress nitong member na column na to, maximum stress nitong beam na to, deflection nitong beam na to, deflection nitong slab na to. So, yun naman na yung purpose ng structural analysis. Magpo-provide ka ng magiging effect ng mga loads doon sa structure and iche-check mo siya. Based ba sa analysis, safe ba siya or hindi? So, yun talaga ang purpose ng structural analysis. The ultimate checker. Siya yung magsasabi kung proceed sa construction or i-redesign mo ang structure. So, kasi nga, di ba, sa ano natin, dito sa ating slide or dito sa flowchart, after ng structural analysis, dito ka magde-decide. Safe ba siya? Safe na ba siya? Kasi kung yes, proceed ka agad sa construction. O baka hindi. Kasi kung hindi siya safe, ang gagawin mo, no choice ka, magre-redesign ka, balik ka sa estimation, balik ka sa structural analysis. So, although isang part lang ang structural analysis dito sa discussion natin, siya ang crucial. Kasi siya yung magsasabi kung magre-revise ka ba ka pa ba, or magpo-proceed ka pa ka na sa construction. So, I hope, no, clear tayo doon. Kung ano yung rule ni structural analysis sa structural engineering. Okay? So, I hope so. Next is the safety and serviceability check. So, the result of the analysis are used, <coughs> excuse me, to determine whether or not the structure satisfies the safety and serviceability requirements of the design code. So, i-check iche muna, Pag sinabi nating safety class, ano ba yun? Um, hindi ba siya mag-collapse kahit mag-earthquake na ganito? Hindi ba siya mag-collapse kahit marami nang gumagamit ng structure na to? So, that is the safety. Pag sinabi naman nating serviceability, um, nagpa-function ba siya according sa kanyang um, intended na usage? or kapag may, halimbawa kapag may lindol ba, hindi ba sasayaw yung building? Kasi sa, that is a serviceability requirement eh. Or yung beam ba, kapag nilagyan ko ng load, yung deflection ba niya is acceptable? Kasi syempre normally kung matibay ang beam, ang deflection nun is napakaliit to the point na almost neglected, neglected siya. Pero minsan, kung hindi engineer, lalo na kung hindi engineer, nakitang sobra yung deflection ng beam marah marahil matatakot sila so that is the serviceability requirements isa pang common na example for a serviceability ano class requirements is the crack kapag ang column no ang kapag may mga visible crack minsan actually safe pa rin lang naman yan sa concrete kasi ang concrete naman is a compression element So, kumbaga, kapag may crack siya, okay lang. In terms of engineering, in terms of safety, parang safe pa siya. Kaya lang, <coughs> uulitin ko for serviceability, sino naman ang gustong makakita ng structure na maraming crack? So, linilimit din natin yung crack class. <coughs> so, I hope no, clear tayo doon. So, dito nga, dapat nakabase na din sa code, no? If these requirements are satisfied, Then the design drawings and the construction specifications are prepared. So magde-design ka na and the construction phase begins. So just in case maging safe na siya sa safety and serviceability check. However, kung hindi, magre-revise nga. So bisa ating flowchart na pinakita ko kanina, dapat may revision. So the revised structural design if the code requirements are not satisfied, then the member sizes are revised. So i design mo ulit yung mga size ng beam, columns, slab, whatever. Then, and phase 3 through to 5 are repeated until all the safety and serviceability requirements are satisfied. So, it means nga, balik tayo dito, kailangan mong mag-revise, ulitin mo tong estimation, ulitin mo tong analysis. Check mo ulit, no? I-check nyo ulit yung safety and serviceability, yes or no na naman. Kung yes, Again, congratulations, pwede ka nang mag-construct. Kung no, sabi mo, ah, balik ka ulit dito. Hanggang sa mag-yes. So, ito yung loop nitong flowchart natin. Diba? So, dapat makalabas ka dito sa loop na to. Dapat makapunta ka na sa construction phase. So, ayan, class, na-discuss na natin kung ano yung role ni structural analysis sa structural engineering. So, i-end -e ko na itong part 2 ng this, um, discussion natin sa Introduction to Structural Analysis. So, thank you so much.